O, kinsa ingon nga karong oras na ko diri guys. Tagaw ko diri. Di, tagaw. Kanang iya nga magkadungan dyan. Sa likod ng palengke ko nag-agi-agi guys. Oh, sa likod niya mingaw, di ba? Mingaw. Mingaw. Mingaw diri. Kita mo itong videohan guys. Uyab sila. Tapos, kayo magunit sila. Tungan sa naglakaw. Dungan sa naglakaw. Timan na mga uyab sila. Dungan sa naglakaw. Pero, after 1 year, lagyo nagdistansya. Di ba? Ay, saan siya? Tinawag niya ako? Bakit? Tumutali ako eh. Anong ginawa niya doon? Nagod? Uy. Saan siya? Bibili pa ako ng ano eh. Doon, bibili pa ako ng sigarilyo doon. Sabihin mo siya bukas na lang, maaga papunta ko sa palengke. No. Hindi siya pupunta sa palengke. Bakit? Hindi lang siya o dyan, hindi naman sa palengke. Diyan kayo tinda? Saan kayo tinda? Hindi bukas sa palengke ba? Pupunta lang ako. Dyan lang sa Midket. Kaya nga, madali ako. Kasi naghuwat si Kuya MM kay magtagay sila. Dito ah. Sabihin mo. Oh. Diba? Nagkakusmigaw kayo guys na nag-inusara. Di ako dapat ila ka-joy dogal. Gitawag ko siyang anak kay Padkoon sa ilaha guys. Ka-joy nogal. Shout out Joy, nagdali lagi ko Joy dayoy. Kay nga naghuwat dito. Wala lang galit ko ato RCS. Nagdali ka bukas dere. Sayang-saya. Guys. Sabi guys, kaya abot na ko diri. Para ko. Bye-bye.